Hi there, this is Clarky Sunogang and welcome back here dito sa aking YouTube channel, of course, for today's video. And sure, bago mo i-click o pindutin itong video na to, nakita mo na aking title, ang aking pinamagat na ang mukha mo is tanong ko. So ayun, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, ano pang inaantay mo, mag-like, mag-share, and mag-subscribe na para ma-update ka sa aking upcoming videos. And ayun, kanina pa ako pa ulit-ulit ng intro dahil nakalimutan ko. If I'm not mistaken, mga 1.5 weeks or more than 2 weeks akong hindi nakapag-vlog. So ayun, ano pang inaantay natin lahat? Let's start! So before we start, gusto ko lang magpasalamat sa mga nagbigay ng damit ko. Eto. So bago yan, uunahin ko na kasi nung birthday ko, pumunta yung friend ko dito, si Dia May Durana. Eto siya. Ayan, si Dia May, classmate ko siya nung elementary. Then dati siya is gangster siya, so hindi kami close before. And then nagulat ako nung grade 11, mag-classmate kami. And guess what guys, nagbago siya, mas mabait pa siya sa akin. And then ayun binigyan no birthday ko, ang dami ko sinabi. Binigyan niya ako ng t-shirt which is eto. Ayan, pakita ko sa inyo. Di nyo kaya guys. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. So ayun, tapos eto naman yung another damit. Eto, unahin ko to. Before we start out, kasi gusto ko lang talaga magpasalamat because I really appreciated with AD. Eto, bigay ito sa akin ni Papa. Actually, nakapag-post na ako ng picture na suot-suot ko to. Pero, hindi ko pa tinatanggal yung tag face niya that time. However, tinanggal ko na yung price tag niya. This is from Puma. Puma, hindi nyo kaya. Ayun, nakakatuwa lang. Ang size nito is, basta malaki siya sa akin. Ayan. Hindi ko pa ito nasusuot. So, pamay na lang. So, ayun. Tapos, eto naman, etong dalawang shirt na to, binili namin ni Papa. Sa Robinson, kasama ko sila Papa. Last December, before Christmas. Etong damit na to, isang beses ko pa lang siya nasusuot nung Christmas, and then ako yung naglaba, and then naman siya, tignan nyo. Di makita. Nasaan yung mancha? Ayan. Ayaw mag-focus. Basta, ayun o. Ayun yung mga mancha niya. As in, isang beses ko pa lang ito susuot. And, nung nilaban ko ulit siya, ayaw na matanggal yung mancha. Nilagyan ko na siya ng ng chlorine ba tawag doon? Oo, ayun. I know, humble yung pinaka-favorite kong word. By the way guys, diba, yung last vlog ko is dapat hindi na talaga ako mag-vlog. And then pinakancel ko kay mama yung dapat na ibibili kong lapel. And then, guess what? Kanina, gusto ko mag-vlog. And then, ito, nag-vlog agad ako. Parang may bumubulong sa akin na mag-vlog ka kahit wala kang lapel. Ganon, oo. So, ayun, pagtiisin nyo muna. So, ito yung pangalawa kong damit. Ito, hindi ko pa ito nasusuot. Actually, may tag phrase pa to. Ito, oh. Wala na pala siyang tag phrase kasi nilaban ko na siya. Ayan, nakalagay dito is break the rules. Kala mo, batang pasaway, break the rules. Ayan. Oh. Ito, mas mahal tong damit na to kesa dun. So, ayun, ang ganda. Before Christmas, sa Robinson ko rin binili. And ito, kararating lang nito kanina. Bigay ng tito ko, yung kuya ni mama. This is from Uniqlo. Tama ba? Uniqlo, yung ganito. Ayan o, Uniqlo. Ayan. O, hindi nyo kaya. Ang saya. O, sinabi talaga yung presyo. So, ayun lang guys. Ang ganda ng design niya. Hindi ko alam kung sinong cartoons to. Cartoons ba to? Sorry. Hindi ko alam. Tapos parang may paputik-putik effect siya. Ayan. So, ayun lang naman. So, let's start. So, first picture sa mukha mo, sa tanong ko is ito. Mr. Kimpoy Valenciano. Sa mga hindi nakakilala sa kanya, I'm sure kilala niyo siya. Si Mr. Kimpoy Valenciano, he is a vlogger sa Pilipinas pero nasa Australia siya ngayon, nasa Melbourne. Melbourne. Yun, idol ko siya guys since quarantine. Nakilala ko lang din siya nung quarantine. Alam ko na nagbablog siya. Pero,
I mean, alam ko nag-artist na lumalabas siya sa TV, lumalabas siya sa TV, pero hindi ko alam na nagbablog siya. And nakita ko lang na nagbablog siya nung quarantine na. Then, ayun, nag-start na, naging fan niya ako. I mean, fan ako niya. So, ayun, ang dami ko sinabi. Napakadaldal ko, isang oras na to. Ang tanong ko sa kanya is, gagawin mo po ba yung sinuggest kong vlog na kinoment ko sa inyo? Kasi nag-comment ako dun, kasi sabi niya dun, any kind of suggestion daw para i-vlog niya. So ayun, sana gawin mo. And ayun yung tanong ko, kung itutuloy mo ba yung content na sinuggest ko sa inyo. Kasi napansin niya yun pinusuan niya. So ayun, Mr. Kimpe Valenciano. Sana ma-meet ko siya before kapag vlogger na ako. May ganun. By the way guys, tinatawag ko yung sarili ko na character na YouTube. Kasi kapag character parang small lang naman Hindi ko naman tinatawag na yung sarili ko has or being YouTuber here sa YouTube because hindi naman monetize yung account ko. Kung gusto niyo ako ma-monetize yung account ko, please keep watching to me, in me, on me, sa akin. And please subscribe because I need 1,000k subscribers. And ayun. So next, itong picture na to. Ayan. Picture ni Mama at picture ni Papa. Sa mga hindi nakakaalam, panganay ako. So, ang tanong ko sa inyo, Ma at Papa, nung nalaman nyo na buntis kayo sa akin, naisipan nyo bang ipalaglag ako? Kasi ganun yun, di ba? Kapag panganay ka, kapag buntis ka o nakabuntis ka, may isip mo na ipalaglag natin yan. So, ayun yung tanong ko sa inyo. Next question. Mukha mo ang tanong ko. Ito, mukha ni our president, which is Mr. Rodrigo Duterte. Ayun, ang tanong ko po sa inyo, in your opinion po, ano yung batas na walang silbi? Ayun, in your opinion po, ano po yung batas na walang silbi o walang saysay sa inyo po? Opo. So, kailangan ko mag-formal kasi mamaya pakulong ako niyan Pakulong. So, ayun lang naman po yung tanong ko. Skip ko na po. Thank you po. Takot. So, ayun lang naman yung tanong ko kay Mr. President. So, next picture. Kay Binice and Erica. By the way guys, yung dalawang babae na yan, ayan yung pinaka-best friend ko for a long time. Siguro mga more than 10 years or sakto na 10 years. And ang tanong ko sa inyo is, ano yung pinaka-malala kong sikreto? Pero huwag niyo i-comment dyan kasi nanonood yung family ko, may nakakakita, oo. Ang arte ako. Next question. Eto guys, alam kong kilala niyo siya kasi sila ang may-ari ng GMA. Oo. And ABS-CBN. Tatanong ko na rin na sabay. Ang kapal na mukha ko. Ayun, ang tanong ko po sa inyo, kung may papagawa po kayong sa aking project sa inyong telebisyon, ano po yung project na ipapagawa nyo sa akin? I mean, role, ganun. Comment down below po. Ang kapal na mukha ko. Akala mo kasi nung nagbablog dito sa YouTube. So, ayun yung tanong ko, ano yung papagawa nyo po sa aking project? Please comment down below, pakibilisan. Ang kapal na mukha ko. So, ayun. Kapal na mukha ko, no? So, next. Picture, Mr. Willie Revillame. Ang tanong ko po sa inyo, kung iiyak po ako sa harapan nyo at pagwawala ako, magkano po yung ibibigay nyo sa aking pera? Ang kapal ng mukha ko. So, ayun yung itatanong ko kay Mr. Willie Revillame. So, disclaimer lang lahat to ng sinasabi ko, guys, ha? Sa ibang tanong ko, hindi yung disclaimer, pero sa iba, totoo na yun. So, ayun. Mawa na malakas, pero anong oras na kasi, 1:00 na. And then tulog na sila mama sa taas. Kompleto yung family namin ngayon dito sa loob ng bahay. And ayun yung tanong ko sa kanila. And next picture, itong picture na to, being a Catholic kasi, ito yung respect us. And ayun, ito yung mukha ni God.
And siya yung ginagamit naming muka. Kasi most of the time tinatanong, di ba hindi naman natin nakakita yung Diyos? Bakit nyo sinasali o bakit nyo sinasamba yan? And first of all, based dun sa mga nakuha kong information, based on the news, kapag may mga pare silang in-interview, ang sagot nila, para kapag may nakakita yung ibang tao is naalala nila na may Diyos, which is, ito yung picture na ginagamit namin. And, ayun lang naman. And I hope did you understand, guys? And we need to respect each other, especially our religion. May ganun. So, ayun, ang tanong ko po sa inyo, God, is, sa opinion ko lang, sa sarili ko muna. Ako muna, please. Kasi lagi ko na lang inuuna yung iba. So, so ayun. Ang tanong ko sa inyo, bakit sa una lagi kong ginagawa is not enough? Alam mo yun, guys, alam mo na yung sagot sa tanong mo, pero kailangan mo ulit tanungin kasi may kinukuha ka talagang sagot na hindi mo makakuha sa iba hanggat hindi sinasagot ng taong gusto mo, yung sagot na hinahanap-hanap mo. Parang sa love lang, ganun, di ba? Ano yung tanong ko kay God? So, ayun lang. Medyo mababaw pero I think for me is deeply. So, ayun yung question ko kay God. Ayun, etong next picture na to, nasasama ko na rin siya sa iba kong vlog. And ito si Mimi. Yeah! So, ayun. Actually, idol ko to si Mimi kasi she is very successful YouTuber here in sa YouTube. Kasi, ayun, ang question ko sa inyo, kung magko-collab tayo, ano pong content natin sa vlog mo? Ayun. So, napaka-assuming kong tao. Pero malay nyo naman, di ba, soon, mga 2025 or next year siguro, or maybe this year, makapag-collab kami ni Mimeo. Ang kapal talaga ng mukha ko kahit law of attraction, guys. Tignan nyo. Sasampalin ko kayong lahat. Kung ilan yung subscribers ko nun, nako, tatampalin ko talaga. Sa inyong tanong ko sa kanya. So, that is my vlog. For this my vlog, of course. And ayun guys, kung may mga gusto pa kayong pagawin sa akin, ano pang inaantay nyo, just comment down here below, yan sa comment section. And kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, ano pang inaantay mo, please like, share, and subscribe para ma-update ka sa aking upcoming videos. And sa susunod na vlog ko guys, I'm sure and I will make sure makakabili na ako ng lapel para hindi rin pangit tignan. Sa video ko na to, nahawak-hawak ko yung earphone ko. And ayun guys, and thank you for watching my vlog. And tama nga yung sinasabi ko sa sarili ko palagi na I don't need a lot of people who watching me, because I need for a lot of people who still supporting me, which is you, kung sino man yung nanonood dyan. And hindi na ako umaasa na tataas pa yung views ko and yung mga tao nag-subscribe sa akin. But still, I am looking forward. So anyways, thank you for watching this vlog. Thank you sa pagtitiis sa akin. And I really super appreciated sa mga nagbigay sa akin ng damit. And ayun pa, sa nagpa-follow sa akin dyan sa IG ng clothing. Baka naman, opo. So anyways, thank you for watching this vlog and see you to my next vlog. Bye!